11:36 news stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama.
Isang maulang araw ho ng Martes mga kabalen at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Kabalen, Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, at balita at impormasyong may paggagamitan. Yan ho ang aming pangako sa ating halos 2 milyong followers dito po sa social media, Facebook at CLTV 36 News and at CLTV 36 Official. At live ho tayo mga kabalen. Magkomento ho, makisali sa ating diskusyon at sa ating talakayan kaugnay ho ng mga iba't ibang kaganapan dito sa lalawigang Kapampangan at sa buong gitnang Luzon. Napapanood din ho ang ating programa nationwide via Luzon, via Signal sa Luzon, Visayas at Mindanao yan, via Signal Channel 115. And syempre sa ating Air Cable Converge Channel 71. And dito ho sa ating 37 cable partners, ganyan din ho sa Free TV Channel 36. Ay live na live ho itong ating programang CLTV 36 News Stream. Kumusta ako po kabalen? Kumusta po yung kayong Aldo? Aldo na po ning Martes, December. Excited na si Kuyang Justin. Ilang araw na lamang, December na. November 25, araw ho ng Martes. Gayang ng aking nabanggit, maulan. Silipin muna natin yung mga pangunahing kakalsadahan sa iba't ibang bahagi po ng lalawigang Pampanga at gitnang Luzon. Ganyan din itong NLEX, para ho sa mga bumabiyahe ngayong maulang Martes ng umaga. Real-time traffic monitoring muna tayo dito po sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Ito po ay mula sa City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO ng Siyudad San Fernando. Skip the scroll and stream at the 36 News Stream. Kasama si Justin Dizon. Ito na itong makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Ito ho mga kabalen sa lahat ng mga babiyahe dito ho sa may City of San Fernando ngayon pong araw ng Martes. Ito muna, dito muna tayo sa may first row, yung boxes 1 and 2. Yan ho sa may area ng dito sa may Telebastagan portion and Angeles boundary. Diyan ho sa may arko ng Angeles San Fernando boundary kita pong Santo Domingo ang pong Telebastagan light traffic. Ayan, basa ho yung kalsada. Ingat ho, lalong-lalo na yung mga naka two wheels, mga siklista at yung mga nagmomotor, mga rider ay madulas po ang daan. Diyan sa may Panings, traffic light portion, light traffic din. At ganyan din yung senaryo diyan sa may Holy Angel Village section ng Manila North Road o ng MacArthur Highway. Samantala sa may Baliti portion, ayan, nakikita natin na traffic light area. Light traffic din yung senaryo diyan ho sa may Baliti. Pagdating naman ng Sindalan, abay maluwag din ang sitwasyon ng mga kalsada o ng kalsada diyan And paalala ho sa mga nagdaraan diyan sa MacArthur Highway o Manila North Road sa portion ng Sindalan. Dito ho sa may southbound lane going downtown San Fernando Oo, yung outermost lane ay continuous traffic flow yan. Oo, baka kasi makalimutan, Yan, nakikita ho natin. Ingat lamang. Kahit naka-red, pwedeng dumiretso doon sa outermost lane, hindi po doon sa lahat ng lane. Baka sabihin ninyo, narinig nyo kay Kuya Justin, Potaw, sana akong Koyang Louie Clemente ni si Posco. Balada na, sasabihan ko, hindi po, yung outermost lane lang. Parang yung sa may St. Jude naman, traffic light portion, kaya pong tulid ng dating Joma Fern. Ita pong northbound lane naman, outermost lane, kaya St. Jude traffic light, ay continuous flow yarin po yan. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll. Parang yung sa may Talabastagan. Oo, dun sa Panings. Yung if you're headed north, outermost lane, continuous traffic flow din kahit naka-red light. Basta ingat lamang, yung outermost lane lang yung continuous. Kasama si Justin Dizon. Ito makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon, natama. Sige ho, pagkatapos ng Sindalan, ito silipin natin Del Rosario traffic light. Ayan, nakita natin functional yung traffic light, light traffic.
maayos yung daloy ng trapiko. Pagdating ho ng sakop maimpis, ito, continuous naman yung traffic flow, light traffic din. Bagamat marami-rami na yung nakikita nating mga sasakyan dyan sa portion. Ano? And ito, yung binabanggit ko kanina, St. Jude traffic light, ito mga kabalin, parang hindi yata naandar. Hindi naandar naman yung traffic light, ano? Pero yun nga, marami lang talagang sasakyan at yun, nagkakasalubong yung bandang sa may dito pong manibatan la sa atin, kaya magwanan la papuntang MacArthur Highway, di ba? So, diyan talaga, lalo na yung mga mahabang sasakyan din, galing MacArthur going to Lasatin naman, ay paghandaan po ninyo yan, mga kabalin. Ano? Samantala, dito ho sa may portion ng Palawi, ayan, nakikita natin, merong malaking truck na dumadaan sa mga oras na ito, but light traffic, ganyan din sa may Santo Niño area. Ito po, light to moderate traffic ang nararanasan ngayon dyan sa may portion naman ng Dolores Macabacle, going to JBL, Jose Bilingad Memorial General Hospital, at ganyan din sa Barossa. Ano, light to moderate traffic sa mga oras na ito. Maulang umaga po ng Martes, 10:14 ng umaga. O time check, 10:15 na pala. Ayan. Ito po yung real-time traffic monitoring mula po sa CPOSCO. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto na ito makibalita, makiawa, matuto at magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Ayan, bago tayo magpatuloy sa may North Luzon Expressway, batiin ko lamang ang isa ho sa ating mga masugid na tagasunod at tagapanood dito sa ating programa. Angelo Redaha, isang maulang Martes ng umaga ka Central Luzon, 30 days na lamang at Pasko na, 37 days na lamang, 2026 na. Nanonood po siya mula sa Malolos City, Bulacan. Ayan. Tama katotohanan, balita mapagkakatiwalaan. Maraming salamat, Angelo Redaha. Ingat ingat lagi, maulan. Maulan ngayong araw. At sa mga babiyahe din po, silipin naman natin yung estado dito pong North Luzon Expressway, kung saan nakikita natin, hanggang Balintawak medyo maulan ito ho. Sa mga oras na ito, real-time traffic monitoring muna tayo dyan ho sa may NLEX via NLEX Corporation. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto na ito makibalita, makiawa, matuto at magdesisyon. Natama, matudesisyon. Ito ho yung aking binabanggit. Yan, Balintawak Toll Plaza, pati yung camera nabasa na. Medyo may kalakasan yung pag-uulan. If you are headed north, wala pong problema. And dito naman sa mga going south, ayan, nakikita natin dun sa bandang dulo, makapalang volume, but still light traffic, continuous traffic flow. Pagdating naman ho ng Mapulang Lupa, Valenzuela, ayan, yung area going south, marami-rami na talaga yung mga sasakyan going to Metro Manila. But dito ho sa may northbound lane ay mas konti yung laman ng kalsada. Samantala, eastbound lane naman ng Mindanao Toll Plaza, ayan, may pila ho ng mga sasakyan dahil pa rin sa ongoing construction works. So kung kayo po'y magdaraan dyan sa may patungong Mindanao Toll Plaza, asahan ninyo yung slowdown dyan sa portion ng Mindanao Toll Plaza. Samantala, dito naman sa may Libtong, may Kawayan, Bulacan, southbound portion, bagamat marami-raming sasakyan ay continuous at light traffic flow sa mga oras na ito. Same scenario din sa may Bukawi Toll Plaza, ay ingat lamang ho mga kabalen dyan sa mga bumabiyahe. Basa ho ang kalsada, bagamat maluwang ang kakalsadahan kahit dito man sa may syudad ng San Fernando. Ay, papatik ko, dikit tayo tanguran king camera. Basa rin ho yung portion ng NLEX San Fernando. Ayan, inuulan sa mga oras na ito. Kaya po babala sa mga bumabiyahe, ingat-ingat, wag hong sosobra sa speed limit dahil madulas ang kalsada sa mga oras na ito.
Tuloy-tuloy na natin mula naman sa may NLEX, silipin natin yung sitwasyon dito ho sa may kanlurang bahagi ng ating rehiyon, gitnang Luzon. Yes, I'm talking about the province of Bataan. Ito sa ating monitoring ay, maulan din, ano? Hindi sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream. Real-time traffic monitoring mula po sa One Bataan Command Center. Eto mga kabalin, gaya ng aking binabanggit, basa rin yung kalsada dyan sa may area ng Orani, ganyan din sa may Samal, maulan din sa may Abukay, at Balanga, maulan din, ano? Alauli Crossing, light traffic, sa may Rotary Balanga, light traffic. But eto pong lahat ng ating pinakikita ay visibly, ano? Basang-basa yung mga kalsada. Ingat ho sa mga biyahero, eto mahigpit na ipinatutupad yung speed limit dyan ho sa lalawigan ng Bataan. Ano ba yung speed limit, Kuyang Justin? Ano? Yung mga motor hanggang 60 lamang, truck at van hanggang 50, yung mga pribadong sasakyan, 80 ang maximum, at yung mga namamasada ay hanggang 70 lamang po ang pinakamabilis na takbo. Nakatutok din sa ating programa si Kenneth Lizarondo. Isang magandang umaga, Kuya Justin. Sabi niya, 37 days before 2026. Ayan, magandang umaga, Kenneth. Maraming salamat sa iyong pagtutok dito sa CLTV 36 Newsstream. Hindi sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 Newsstream. Kasama si Justin. Hindi sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Kabalen, alamin ho natin ano yung latest. Napansin natin, maulan sa iba't ibang bahagi ng Central Luzon. We've seen Bulacan, dyan ho sa may area ng Marilao, may Kawayan. And dito ho sa may Pampanga, San Fernando, Angeles City, maulan din. Nakita natin sa Bataan, maulan din, ano? Sa puntong ito, makibalita muna tayo sa ating mga kaibigan mula sa DOST Pag-asa para ho malaman kung ano yung magiging taya ng panahon. Itong latest update hinggil nga sa binabantayan nating bagyo na si Tropical Depression Verbena. Base nga sa ating latest satellite animation, huli nga yang namataan sa layo o dito sa may vicinity ng Canlaon City, Negros Oriental. May taglay na lakas ng hangin na maabot ng 55 km per hour malapit sa sentro nito at mga pagbugso ng maabot hanggang 90 km per hour. Patuloy nga yung kumikilos pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na 20 km per hour. At kasalukuyan na nga itong nagdadala ng mga malalakas na mga pag-ulan at mga pagbugso ng mga paghangin sa malaking bahagi nga ng Visayas at maging dito sa mangilan-ngilan pang bahagi ng Southern Luzon at dito rin sa may area ng Mindanao. At sa nakikita nga po natin yung shear line naman o yung salubungan ng hangin ang nagpapaulan naman dito sa may Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Central Luzon, Calabarzon hanggang dito nga sa Metro Manila. Yan po nagdudulot sa atin ng mga paulan at hindi po yan direktang epekto ng bagyong si Verbena. Base naman sa latest forecast track ng Pag-asa, inaasahan na nga natin na patuloy itong kikilos pakanluran, hilagang kanluran at maaari na ngayang makarating dito sa may karagatan ng Sulusi mamayang hapon. Ibig sabihin yan, makakalampas na ito dito sa kalupaan ng Visayas mamayang hapon at inaasahan na habang nasa Sulusi ito ay maaari itong mag-develop into tropical storm o maaari din naman nalalakas ito right after na dumaan dito sa may northern parts ng Palawan as tropical storm. Pagkarating nga nito sa may West Philippine Sea bukas ng umaga, inaasahan na patuloy itong kikilos ng mas pakanluran na nga at nakikita nga natin yung paglabas na nga nito ng Philippine Area of Responsibility. Dadaan niya sa mahilagang bahagi ng Kalayaan Island at makakarating na nga sa labas ng PARP ng Huwebes naman ng madaling araw at inaasahan nga natin na patuloy ang kikilos papunta dito sa may area ng Vietnam at inaasahan na maaari ding mag-intensify pa ito into severe tropical storm habang nasa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Base nga sa nakikita nating senaryo, nagtaas tayo ng wind signal number 1 dito sa may Occidental Mindoro, Oriental Mindoro,
Romblon, northern and central portions ng Palawan, including Calamian, Cuyo, and Cagayancillo Islands. Kasama din dyan ang mainland Masbate. Signal number 1 din sa may Antique, Aklan, Capiz, Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental, Siquijor, Cebu, Bohol, Samar, Eastern Samar, Biliran, Leyte, at sa may Southern Leyte. Dito naman sa area ng Mindanao, kasama under signal number 1 ang Dinagat Islands, Surigao del Norte, northern portion ng Surigao del Sur, Agusan del Norte, northeastern portion ng Agusan del Sur, Camiguin, Misamis Oriental, northern portion ng Misamis Occidental, northern portion ng Zamboanga del Norte. Muli, patuloy po natin pinag-iingat yung ating mga kababayan dyan sa peligrong dala ng mga malalakas na mga paghangin. Samantalang yung mga areas outside wind signal, malaking bahagi pa rin ng Luzon, Visayas, and some parts nga ng Mindanao ang makararanas ng malalakas na mga pagbugso ng hangin. Combined effect nga yan itong northeast monsoon dito sa may Luzon at yung mga hangin or malalakas na hangin na inaabot pa ang ibang bahagi ng Visayas at Mindanao. Kaya patuloy po yung pag-ingat ng ating mga kababayan, not only yung mga areas na under sa wind signal. And bukas, kung saan nakikita nga natin na nasa may bandang West Philippine Sea na nga itong si Bagyong Verbena, dahil ngayong extent nito o yung radius maabot ng 200 kilometer, ay maaaring maabot pa rin nga nito or ng malalakas na hangin nito ang iba pang bahagi ng Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern and Eastern Samar Dinagat Islands kahit na posible mag-lift na nga tayo dyan ng wind signal. And dito sa Luzon, asahan na patuloy pa rin nga yung pagbugso ng mga mahangin dala ng Northeast Monsoon. And by Thursday, kung saan maaaring nasa labas na nga ito ng ating Philippine Area of Responsibility, maaaring pa rin makaranas ng mga malalakas na hangin ang Batanes, Cagayan, including Babuyan Island, Ilocos Norte dahil yan sa Northeast Monsoon at dito naman sa area ng Mimaropa, maging mangilan-ngilang bahagi ng Calabarzon kasama ang Cavite, Batangas, Bataan at Western Visayas ay maaari pa rin makaranas ng wind signal kahit nga maililift na kung sakali ang mga wind signal dyan sa mga areas na yan. Kaya sa susunod po na 3 araw, patuloy pa rin po yung pag-iingat sa mga malalakas na mga paghangin. In terms naman ng mga paulan ngayong araw, asahan po natin malaking bahagi pa rin nga ng ating bansa, especially dito sa Visayas, ang makararanas ng mga malalakas na mga pag-ulan. Nakikita na nga natin no, yung shift o yung pag-shift ng mga malalakas na ulan dito sa Visayas, more on nandito na nga sa may western part dahil nandito na palapit itong bagyo. So, aabot ng 100 to 200 millimeters, especially dito sa may parte ng Aklan, Antique, Capiz, Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental, Siquijor, Cebu, Bohol. At dito naman din kasama dyan ang Palawan, maging ang Mindoro provinces at 50 to 100 millimeter naman dito sa iba pang bahagi ng Visayas, maging dito sa may Misamis Occidental, Misamis Oriental, Camiguin at dahil nga rin sa epekto ng shear line, aasahan nga din natin yung mga paulan sa may Cagayan, Isabela, Aurora, kung saan umaabot ng 50 to 100 millimeter and yung mangilan-ngilang bahagi sa Calabarzon kasama dyan ang Rizal, Laguna at Batangas makararanas din ng 50 to 100 millimeter. At dito nga sa may Quezon, asahan na ngayong araw, nanatili pa rin ang malalakas yung mga paulan. Nasa orange tayo, ibig sabihin naabot ng 100 to 200 millimeters ang mga paulan. At dito sa may Bicol region, buong Bicol region makararanas ng 50 to 100 millimeters. Kaya po yung mga kababayan natin po na nandito sa mga areas na may kulay ay mag-iingat po sa mga peligrong dala ng mga malalakas na mga paulan. Yun nga po yung mga pagbaha at pagguho ng lupa. At bukas naman po kung saan inaasahan na nga natin na nakalampas na nga dito sa may kalupaan ng ating bansa itong si Bagyong Verbena, maaari pa rin makaranas ng mga malalakas na mga paulan, particularly dito sa may Mindoro provinces at Palawan kung saan maaaring mabot ng 100 to 200 millimeters. Samantala, dahil nga sa posible pa ring epekto ng shear line at inaasahan nga natin na patuloy na lalakas pa ang mga paulan dito sa may Cagayan, Isabela, Aurora at Apayao na maaaring umabot ng 100 to 200 millimeters sa nalalabing bahagi nga ng Cordillera, maging dito sa may Quirino, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, Bulacan, Metro Manila, Cavite, Laguna, Rizal,
Batangas, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, nalalabing bahagi nga ng Mimaropa at dito nga sa may Panay Island, asahan ang mga pag-ulan na aabot ng 50 to 100 millimeters. Pagsapit naman ng Huwebes na kung saan nakalabas na nga ng PAR, itong si Bagyong Berbena, yung mga paulan na nga lang ng mga malalakas ay manggagaling na nga lamang sa shear line. At dito nga yan sa may Cagayan, Apayao, Isabela at Aurora at nagre-range po yan ng 50 to 100 millimeters. Patuloy din po tayo may nakataas na heavy rainfall warning dito sa may Calabar Zone kasama ang Metro Manila, maging dito sa may Nueva Ecija at nakataas po yan dyan ang yellow heavy rainfall warning. Kaya yung ating mga kababayan po ngayon sa malaking bahagi ng Calabar Zone, Nueva Ecija, maging dito sa Metro Manila ay patuloy po na mag-ingat sa mga malalakas na mga pag-ulan. In terms naman po ng ating mga pag-alon, nakataas pa rin ang gale warning dito nga sa seaboards ng Northern Luzon, particularly na nga dito sa may Cagayan, Batanes at halos sa buong western seaboards ng Ilocos Region. Kaya inaabisuhan po natin yung mga sasakyang pandagat dyan na kung maaari po ay pagpaliban muna yung paglalayag, especially po yung maliliit na sasakyang pandagat dahil sobrang tataas po ng mga pag-alon na inaasahan. At yan po ang ating latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ang susunod po natin na update ay mamayang alas 11 ng umaga. Ako po si Charmaine Varilla at maraming salamat po sa ating lahat. Balitang makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Yan ho mga kababayan ang ulat panahon ng DOST Pag-asa ating narinig yung ating Charmaine. At sinasabi nga niya, ito hong pag-uulan ay hindi epekto ng Bagyong Verbena dito sa atin sa gitnang Luzon as well as in Metro Manila, but rather shear line yung nakaka-apekto dito sa ating sitwasyon ngayon. So tutok lamang din sa CLTV 36 News para po sa mga update, mga rainfall advisories na may impact dito ho sa atin sa gitnang Luzon at mga karatig na lugar. Samantala, silipin muna natin isa pang balitang may paggagamitan, foreign exchange muna tayo. At TV36 News Stream kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Nagsara po ang paalitan ng piso kontra dolyar nito pong Lunes, November 24 sa 58 pesos 87 centavos. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Samantala, yung Japanese yen is 37 centavos, pound is 77 pesos 32 centavos, Hong Kong dollars is 7 pesos 57 centavos, Saudi Riyal is 15 pesos 72 centavos. Yung dirham ay 16 pesos 06 centavos, euro is 67 pesos 96 centavos, Korean won is 04 centavos at Chinese yuan 8 pesos 30 centavos. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may Ito rin, FYI sa mga motorista at sa mga naggagasolina, mga riders. Ito ho mga kabalen, nagpatupad ng oil price adjustment yung iba't ibang kumpanya ng langis ngayon pong araw ng Martes. Yung gasolina bumaba ng 20 sentimo per litro. Yung presyo po niyan. Yung diesel tumaas ng 60 centavos per liter. Yung presyo, habang yung kerosene, yung dinagdag niyan ay piso at 30 sentimo. Natama, matudesisyon, natama. Yan ho mga kabalan ang latest kaugnay naman ng presyo ng krudo sa merkado ngayon pong araw, November 25.
Tuloy-tuloy naman tayo sa ating public service announcement. Ini po kabalen, pagsadya niya po, buwawalan ho ng supply ng tubig dyan sa may Barangay San Pablo II sa Lubao, Pampanga, mamayang 1 p.m. to 4:30 p.m. dahil na rin sa flushing activity na gagawin ho ng Prime Water. Balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin. Dito ho sa may Angeles City, wala ring supply ng tubig mamayang alas 3 ng hapon hanggang alas 5 ng hapon sa Metrogate Subdivision, Barangay Kapaya. Dahil magsasagawa rin ng flushing activity yung Prime Water. Skip the scroll and stream. At every 36 news. Sa syudad naman ng Mabalacat, mamaya pong alas 9 ng gabi hanggang bukas alas 5 ng madaling araw, mawawalan din ang supply ng tubig sa Madapdap Resettlement Center Phase 2 dahil pa rin sa flushing activity na gagawin ho ng Prime. Yan ho, kabalen, ang latest public service announcement. At sa ating pagbabalik, ihahatid ko sa inyo yung mga headlines na dapat ninyong malaman at detalye ng mga balitang pinag-uusapan dito po sa lalawigang Kapampangan. Huwag ho kayong aalis mga kabalen, isang mabilis na patalastas lamang. Magbabalik po ang CLTV 36 Newsstream. Balitang makatotoanan. Balitang mapagkakatiwalaan. Balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan. Balitang mapagkakatiwalaan. Balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Nagbabalik po ang CLTV 36 Newsstream. Bago tayo magpatuloy, pagbati muna sa Quiroz family ng Arayat, Pampanga dahil nanonood ho sila lagi. And yung pamilya Mandap ng San Simon, Pampanga. Maraming salamat din sa walang sawang pagtutok sa CLTV 36 Newsstream. Shout out din kay Kuyang Arnel Salonga ng Angeles City. Dahil panay ang kanyang panonood din at pakikibalita dito po sa CLTV 36 News.
tinatama. Gaya ho ng aking nabanggit kanina, mga kabalen, headlines tayo ngayong araw ho ng Martes, November 25. Eto po, pakita ko muna. Panoorin muna natin itong bahagi ng pahayag ng privilege speech ni Councilor Coco Gonzales ng Magalang, Pampanga, kaugnay ng umano'y korupsyon sa land reclassification process sa bayan ho ng Magalang. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Konsehal Gonzales hinggil sa issue. Nakalungkot po ito. Imbes na sopan tala ng mamunan, kahit makalenta mo, ikata mo mismo kikikilan tala. Yung mismong sanggunian na nini, kikikilala natin mamunan. Alam ko ba pong malawat experience sa kining politika na ning Magalang. Okay nga mo po ita, mas buri ko na ita, mas buri ko sa piyanta kalako, baguhan ko mo. Kesa makilala ko, mani muna ako kay Mangikil, pumanyan SOP ka rin developer na rin. Eh ako po perfecto. Pero mas pipilinan ko pong katapatan kesa aking tamang yabi. Kimpulong ka sistema pong kini po sanggunian. Tatalakad ko po para kay transparency, aliking sa alimutan. Tatalakad ko po kay accountability, aliking sa buwatan. Ingo mga tano po kay sanggunian bayan, apin ng panikagalan at tabayanan lang illegal, dokumentado, makaintuliran na request kay reclassification. Ali tao kitang paamisali ng approval, bakit ano po, mabilisan mo po. O ikit-ikit ko, kasi palang isasabi ng reclassification, tambing lang magbiba. Iniwarin nga kasanayan ka. Dati nakamdaman ko mo kay sitsitan, o ngayon niya kapakapag ko na nga kakit. Mabaling kasi sabi ang tao ng flood control, madakal naman ako kay Pilipinas, pati ba naman kayo ng Magalang? May mga tao nga, kay flood control, kay corruption. At dapat po, dapat po yung mga tao kay flood control, alupayan mo yung mga tao kay Mangikil at manyag SOP ka kay developer ka kayo. At baluta naman po ito, open secret na po kay sanggunian ito eh. At masakit man damdaman o kewa ng normal kaya isang gunian na nito. Kaya may pala magbibala, panita sa sabyan, mamasenso na yung Magalang, madakal na subdivision, madakal na bale, madakal na pumunta kayo ng investor, ali pala ito. Pagseta ka subdivision, dakal SOP. Yan ho, kabalen, ang bahagi ng privilege speech ni Councilor Nico Gonzales dito po sa bayan ng Magalang, Pampanga. Ito po ay nag-viral sa social media na in-upload na po sa kanyang official page noong November 21. And matapos po niyang ipaliwanag at depensahan yung kanyang no vote sa isang aplikante para po sa land development sa nasabing bayan. Sa kanya pong talumpati, sinabi ni Gonzales na tumanggi siyang bumoto pabor sa aplikasyon dahil umano sa bahid ng korupsyon sa proseso ng land reclassification mula po agricultural to residential na ibinunyag niya mula po sa kanyang isang reliable source na hindi naman niya pinangalanan. Skip the scroll and stream at 10:26. Gaya ho ng ating narinig, inihalin tulad pa ni Gonzales ang naturang issue sa mga anomalya sa flood control na anya'y dapat pandirihan. Ayon po sa kanya, ang proseso ng reclassification ng lupa ay nagiging sistematiko at nagiging kalakaran taliwas sa dapat na tapat at transparent na pamamahala sa bayan. Mas lalo pong umigting ang usapin matapos niyang direktang ma-implicate ang buong sangguniang bayan kahit hindi niya pinangalanan kung sino-sino ang partikular na miyembro ng SB na kanya hong tinutukoy. Ito'y nagdulot ng mas malawak na diskusyon at haka-haka din sa publiko.
Samantala, kahapon po, November 24, nakipag-ugnayan ng CLTV 36 News kay Councilor Gonzales at kay Vice Mayor Eler Pecson na siya pong presiding officer ng Sangguniang Bayan at kaugnay po nitong nasabing usapin. Gayon pa man, ito pong parehong opisyal ay nasa abroad at umano at nagpaupod sila na handa po silang sagutin ang mga katanungan pagbalik ho nila dito sa ating bansa. Skip the scroll and stream at the 36 News Stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama matudesisyon na tama. Ito naman mga kabalen sa ibahong balita, tumawid na ho sa ibang quarry site sa Pampanga at Karatig Lalawigan yung ilang truckers sa Porac upang hindi tuluyang huminto ang kanilang operasyon sa gitna po ng umiinit na issue ng taxation na ipinataw po ng municipal government. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan. Sa Barangay Dolores, Bacolor, partikular sa paligid ho ng Pasig Potrero River, makikita ang sunod-sunod na truck na abala sa pagkakarga ng buhangin. Ayon ho kay Leonard Lansang, direktor ng Porac Truckers and Haulers Association, nananatiling mataas ang demand sa aggregates ng Porac. Gayunman, sinabi niyang patuloy ang problema ng haulers at quarry operators dahil sa protesta laban ho sa ipinatupad na tax system ng Porac Local Government Unit. Skip the scroll and stream at the 36 News Stream. Kasama si Justin Di sa neto. Nagsimula ang usapin matapos magprotesta. Ito pong Association of Porac Sand and Gravel Quarry Operators Incorporated kaugnay ng implementasyon ng taxation ng bayan. Habang naghahanap ng alternatibong quarry sites, ang ilang operator, umaasa naman po ang sektor na agad na mareresolba ang issue upang hindi maantala ang supply ng construction materials sa rehiyon. Kaugnay ho ng usapin na yan, sinabi naman ni Mayor Jing Capil sa kanyang panayam sa CLTV 36 News na pinatutupad lamang niya ang ordinansa. Kumagay implementasyon lamang ito at walang bago at anyay 5 buwan pa lamang siya sa pwesto at ninatnan na lamang niya. Ito hong buwis na ipinatutupad. Kaya naman implementation daw itong kanyang ginagawa. At taliwas umano sa pahayag, dito pong asosasyon ng mga truckers at haulers ay wala umano silang sinuspinde sa operasyon dahil kusang loob umano ang pagtigil operasyon dito pong mga truckers. Skip the scroll and stream at the 36 News Stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama matudesisyon na tama. Linawin ko lang, ang tinutukoy pala ni Mayor Jing Capil na kusang loob na pagtigil, ito pong kusang loob na pagtigil ng mga quarry operators. Ito yung binanggit nga natin, yung association ng mga quarry operators dyan po sa Porac. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at the 36 News Stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Nakatutok sa ating programa, Kuyang Jacob Dumlao. Good morning, Sir Justin. Good morning po, Kuyang Jacob. Isang magandang umaga. Kumusta kayo po? Kumusta ho kayo? Matuto at magdesisyon na tama. Maraming salamat ho sa inyong walang sawang pagtutok sa CLTV 36 News Stream. Ito ho, balikan natin yung balita kanina sa Porac. Gaya ng binabanggit ko, sinabi nga ni Mayor Capil na dinatnan na lamang niya itong ordinansang ito at kanya na lamang ipinatutupad.
Inaasahan naman pong magpapatawag ng dialogo ito pong provincial government ng Pampanga upang resolbahin ang nasabing usapin. Ito naman mga kabalen, familiar ba kayo dito ho sa may Bataan Nuclear Power Plant? Nabisita nyo na ba? Nasa ating rehiyon po yan at bagamat itinayo noong panahon ng diktaturyang Marcos ay Marcos Sr. Balitang Ota Balayo. makatotohanan, Sabihan ko yung ngeni. pagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Opo, hindi yan nagamit dahil nga sa banta at yung panganib na posibleng maidulot nito sakaling magkaroon ng leakage o trahedya at pwedeng magdulot ng pinsala hindi lamang sa kalikasan kundi maging sa kalusugan po ng mga naninirahan sa paligid ng nasabing power plant. Kaugnay ho ng usapin sa nuklear, ito mga kabalen, sa isa pong kilos protesta, idinaan ng iba't ibang environmental at civil society groups ang kanila pong mariing pagtutol sa posibleng pag-alis ng Asian Development Bank o ADB sa pagbabawal nito sa nuclear energy financing. Bit-bit ho yung mga banner ng kanilang panawagan, umapila po yung mga grupo, kabilang dito yung Nuclear Free Bataan Movement o NFBM, Kilusan, Kaisa Ka, Pangisda Pilipinas, YND, Young Bean at StepJet. Diyan ho sa may harap ng main gate ng ADB headquarters, sa may Ortigas, umaga po ng Lunes, November 24. Panawagan ho nila, huwag ibalik sa rehiyon ang umano'y mapanganib at lipas ng teknolohiya. Balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36. Git pa ho ng grupo, ang pagbobondo ng ADB sa nuclear projects ay maglalagay lamang sa mga bansa sa Asia-Pasipiko sa panganib ng radioactive contamination, dagdag na utang at pagkalihis sa tunay na renewable solutions na mas ligtas at abot kaya. Kabalen, matatandaan pong inihayag ni Asian Development Bank President Masato Kanda sa kanya pong naging speech doon sa 22nd annual meeting ng Science and Technology in Society sa Japan noong nakaraang buwan ng Oktubre na handa na umano ang naturang bangko na suportahan ng nuclear power bilang opsyon ng mga bansang nais umalis sa paggamit ng coal at gas. Samantala, binigyang diin naman ng mga grupong nagprotesta ang pagtutol sa tinatawag nilang false climate solutions tulad po ng carbon capture, utilization and storage, co-firing and sustainable critical minerals expansion na anilay hindi nakatutulong sa layuning abutin ito pong 1.5 degrees Celsius climate goal. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin. Hiningi rin po nila yung agarang paglatag ng ADB ng malinaw na landas patungo sa mabilis at patas na phase out ng fossil fuels at pag-prioritize sa community-owned and decentralized renewable energy systems. Matagal na pong tutol itong NFBM at iba pang grupo sa nuclear energy, batay na rin ho sa kanilang karanasan sa kontrobersyal na Bataan Nuclear Power Plant. Kaya naman po tinawag nila itong posibleng polisiya ng ADB na isang pag-atras sa laban para ho sa makatarungan at ligtas na energy transition. Time check tayo, 10:53 na ng umaga at ako ho'y magpapaalam na mga kabalen. Tumutok lamang ho dito sa CLTV 36 News
Samahan si Kuyang Jody Mercado mamayang alas 12 sa Pasada Balita, ganyan din sa alas 2 ng hapon at alas 4 po ng hapon, ano. And then mamayang alas 6 makakasama natin si Kuyang Jody diyan ho sa may CLTV 36 News. Desisyon na tama. Kabalen, para ho sa mas maraming update at content kaugnay ng ating rehiyon, gitnang Luzon at iba pang bagay na may impact sa mga mamamayan dito ho sa ating lalawigang Pampanga at karating pang lalawigan, ito po ay i-follow lamang ang ating social media pages, CLTV 36 News and at CLTV 36 Official. Yung ating YouTube, TikTok and Twitter o X at CLTV 36 at yung ating website, nakikita ninyo sa itaas ko, ano, www.cltv36.tv. Bago ako magpaalam, maraming salamat Joel Stephen Manalo ng Barangay Santo Domingo, Minalin, Pampanga sa walang sawang pagsuporta at panonood dito sa CLTV 36 News Stream. Kabalen, para ho sa balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan, Justin Dizon po. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Maraming salamat po. TV 36 News Stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scrolling stream. At TV 36 News Stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam.